Guys, tikman ko to guys kung gaano to ka mahanghang. Sisiw lang to sa akin mga idol. Very simple. Tikman natin. Sabi nila ang hang dito mga idol. Sisiw lang natin to. Let's go. Ito'y lolot mga idol. Very sisiw. Di ba titigil yan? Gusto masaktan yan. Tayan na natin mga idol. Pabalikan ko kayo mga idol. Ha? Sige. So, ayan mga idol. Naluto na mga idol. Atin ang haunin. I swear from the start, from the start. Tikman natin to kung gaano kanghang. Ilokin natin mga idol kasi ang sayang mahal. Tara, let's go mga idol. Sabaw mama, dali. Ito. Sisiw. Gini na. Advance ako mag-isip. Tingnan sila ha, ang gini na. Bayot? Dali. Uy. Tara. Ilokin natin mga idol. Yan. Ano ito? Bitsin siguro to, bitsin. Ano ka nasisira, ulo? Tignan nyo mga idol, bitsin to mga idol. Beads siya mga idol, parang sapan. Hindi totoo yan. Alay ko kutsara anak. Mga nilang gingon mga idol. Paminon ko idol, dili mi hang. Sarah! Sarah! Bilis! Yan! Ano mga idol? Hilaw, mo naman. Kahit tayo mga idol, kahit eh. Wala pa ako kumain na idol. Ang dami ko ng singot mga idol eh. Nope. Ay, Ito? Ito ang sinabi nila idol. Hindi manghang mga idol. Kulang pa yan. Okay na. Yung sabi idol, hindi manghang. Kulang pa. Hindi manghang mga idol. Hindi ka manghang. Ito ang sulit mga idol. Pangit ko na mga idol eh. Pangit ko na. Hindi na ako ang ham talaga. Ambil na babe. Ambil. Ito asik mo rin. Ang hang talaga idol. Hindi maubos. Ayan mga idol.
Super legit. Ang hang mga idol, ang hang. Huwag ninyong kalimutan mag-like at subscribe mga idol. Ang hirap, ang challenge nito mga idol, ang hirap. Sige, paalam mga idol.